Dito kami sa ICM na naman. Dito na naman kami maghanap ng makakainan. Magpipili kami ng kakainan siguro. Payag or... Gustahan tayo? Payag or... Ano na pa? Mang-inasal. Anong gusto mo? Payag na. Gusto mong payag man. Tingnan natin mang-inasal kung okay, mang-inasal tayo. Eh, maraming tao dyan, oh. Puno, oh. Oh, see? Ang dami, oh. Kahit saan naman doon, ganoon din. Oh my God. Punong-puno, eh. Saan tayo upo? Sa payag tayo, mas kukunti. Pero puno din. Chicken. Ayaw ko ng chicken nila dyan, sa totoo lang. Sorry to tell. Ang greenish ay maalat ang chicken and then matigas ang balat. Sorry. Pero honest lang ako. Ano yung kuhaan dito? Dito tayo sa payag. Tingnan natin. Ayan, see. Hey, you can see. Yan. Mag-take out ka na rin. Oh, gano'n na lang. Ganda niya, para kang Indian. Mura lagi kang Indian, dahil. Wala pa pala? Balik. Balikan mo pa? Pero pa nila. May nakalaban. May nakalaban. Ano ito? Kumuha kang gulay? Kumuha kang chapsoy? Kumuha ng halo? Abay, oo. Sa init ngayon. Sarap ng halo-halo. Walang diet. Go! Enjoy life. Carpe diem. Carpe diem. Kain tayo sa gusto. 12:15. Ang paghihintay. Kailangan tiyaga. So, 20 minutes na kami na naghihintay. Wala pa. Sinabi ko, tiyaga-tiyaga and wait. 12:20. So, 25 minutes na tayo. Wala pa. Ayan. Ay, ito na. Ang bait niya. Sabi ko sa'yo eh. Ang bait niya. Ang bait niya. Serve na lang yung ma'am, yung super combo take out. Oo, sige. Thank you. Ang bait. Thank you, ha. Oh, at least, kakain ka na. Akala ko ito lang babanatan mo. Ayan na, guys. Kain tayo, guys. May barbecue. And then, meron itong lagayan ng sausawan. Lagyan ng kalamansi. Ayan. Tigaan muna natin. Napugas ako, ha. Meron sila ditong set of ayan, condiments. Yung toyo, tsaka yung suka. Ayan. Kung gusto mo suka, but me, just toyo, I think. Ayan. Ayan, guys. At least nakontento at nakakain na. Tingnan mo naman yun, nagutom mo. Gutom ka? Nagutom sa paglakad ng LTO, guys, registration. Ang laki, oh. Wow. Very big. Wow. Ang sarap, guys. Smoky. Smoky ang taste niya. Sarap. Matamis, may asukan. Masukan? Masarap. Barbecue flavor matamis. Gutom ka, no? Oo. Ayan, guys. Magmukbang tayo. Kain tayo, guys. Tikman ko rin yung barbecue. Tamis lagi. It's so gummy. Medyo hindi advisable sa artificial ang ngipin ito. Medyo may patigasan ng texture. Pero ang lasa, ang sarap ng lasa. Smoky. Sarap. Sarap, guys. Tapos, parisan natin ng ito.
Kaya yung mga si Mark Queens. Bubudlat yung mata na yun. Mark Queens. Ayan. Hindi ka mukha yan. Mukbang tayo guys. Buonissimo. Il pollo. Il pollo arrosto. Affumicato. Ang tawag niya sa Italian. Pollo arrosto affumicato. Pollo affumicato. Ay. Thank you. Ay, Yung ano-ano, wala pa. kinuha na ng number. Mamaya. Sabihin ko. Ha? Sabihin ko mamaya. Akala niya wala na. May halo-halo pa. Mamaya ko. Okay, ang sarap talaga ang chicken nila. Halina kayo. Tikman. Hindi malambot oh. Oh? Oh? Ang lambot. Ang lambot. Masarap talaga. Mo? And then, parang niluto lang sa bahay ang lasa. Sarap. Talaga. Pwede nang hindi isaw-saw sa toyo kasi meron na siyang lasa sa laman lang niya. Kontento ka na. No need na ang mga sauce. Talagang meron na siyang taste doon sa karne. Siguro matagal to na na-marinate. And then, you know, siguro charcoal ang pinanglutuan. Kaya lang, ito lang ang medyo foul sa akin kasi matigas. I just advise na yung may mga ngipin na artificial, iwasan na muna ito. Ayan. Matigas. Ayaw ko kung bakit. Matigas siya. Hindi maganda texture. Barbecue lang naman. Yung chicken nila maganda. Masarap. Hindi ko maubos guys. Ang laki. Grabe. Kalahating chicken na yata yung binigay sa akin. You know this part, yung breast niya, parang kalahati na nga yata. Anong tawag ng order na to? Combo? Super combo yun. Super combo. Yun na to. Pag umorder kayo dito sa Payag, yung super combo, meron na siyang barbecue, chicken na huge, grilled smoked barbecue chicken, and then the rice. Ayan. Bosog match. Masarap pa. Ang hirap pang ubusin ng chicken, ang laki. Ito ang binayaran niya kasi nag-take out pa ng dalawa. So, super inato combo is 158 ang isa. Kumuha siya ng 4. Tapos yung chop suey is 42 pesos. Tapos pineapple juice na dalawa, 34 pesos ang isa. That's why ito po, 762. Yan ang binayaran na total. Okay na. Ang halo-halo pala is separate kasi na late na order. Ito po, ang halo-halo po ay halo is 95 pesos po ang isa, so 190. Ayan po. Halo ng Payag. Ang daming naman, oh. Kitang-kita dun sa ilalim. Wow. Sarap, ha? Ayan. Bilis mo naman, hintayin mo naman ako. No? Ito na. Hindi ko maubos yung chicken ng laki-laki. So big! My God. Oh, baka ipabalot ko na. Hindi ko na maubos. Ang dami. Grabe. Sulit guys. Sulit ang... I love it. Sige nga, lunukin mo nga. Ano, magician? Grabe. My God, the longest spoon I've ever had. This one. Grabe ang haba. Oh, parang ano akong gumamit. Ano ba? Makasamukul. Kung sa Ilocano ka, makasamukul hawakan yung parang hindi comfortable hawakan kasi masyadong mahaba guys. See?
Ang haba. Ngayon na ako nagkaroon ng mahabang ganito. Oh my God. I will show you the taste. Next. Sa akin lang yun nauso. I will show you the taste. Ayan, oh. Ayan. Wow! So refreshing yung pakwan. That is watermelon. Tapos ano yung yellow? Mango. May mango. Oh, may papaya. Wow. And then the mango. So refreshing ang halo-halo nila. Fresh fruits, no? Sabi mo. Sarap, no? Tropical feeling. Thank you. Tropical feeling talaga yung kanilang ano, halo-halo. Nice. Original lang kanilang halo-halo, guys. Ang sarap. And then meron pang melon. Ayan, may melon. Merong papaya pala, hindi melon. Okay. Ang sarap, guys. Ano, yung try this payag here in Island City Mall, here in Tagbilaran City. Dito kami kumain kasi nagmadali nga kami dahil hindi na nga makaluto. Alam nyo naman ako, alam nyo naman kami. Laging busy kaya kung saan sana kumakain. Pero healthy food, it tastes good, and then affordable. And then the halo-halo, I love it. I love it. Ano to eh? No? Glass. Glass siya. Ganda na, original talaga yung glass. Iba yung feeling ng kumakain, parang important ka. Diba? Look, sarap kasi eh. Nagkalaglagan dun sa bag ko, guys. Ang sarap nung pagkakagat mo dun sa melon eh. Crunchy, sarap. Guys, pakita ko yung mga sineserve nila dun sa harapan. Thank you. Meron silang ibang klase ng ulam dyan. Maybe I will show you. Ina. Pwede ko mo-abiday. Tanaw lang po naman. Ay, I'm sorry. Meron silang ponso. And we have fish. Kung saan man yung mga sudami mo? Nice, right? So, saan siya? May bakante sa taas. Yan, may bakante sa taas. Agar-agar. Agar-agar. Musunod saging. Wow, sarap. Ang daming na sinaserve, guys. Pero busy sila kaya hindi ko hindi ko makausap. Busog ako sa kanilang combo. Grabe, ang laki ng chicken. My God. And then, naghalo-halo pa kami ngayon. Lumaki yung chan. So, ayan. Dito sa ayan, katabi ng red cottage. Malapit lang dito sa gate. Yan, pagpasok entrance. Dito sa right side. And then there, the Harbor City. And yan, dito sa Island City Mall. Practically. Tayo, uuwi na. Uwi na tayo. Dumating na yung nilahanap ko. Yung bagong products. Ingabot ng bago, Ray. Ingabot ng bago. Katong flash. Ay, ka ng foundation. Foundation. Wala pa? Wala Ano pa pa din. ni? Mga 30 pa daw sa April, ma'am. Okay. Sige. Thank you. Thank you. Okay.